Hi guys, we are here at Kalinan, Davao City ba nila? Oh, Davao City. Oh, dito ang sur. Davao City ng harvest ng mangga, and then 6 months ago ba to? 6 months ago ba to bago ito ng harvest diri niya? Nasundan aron 3 months pa no. So ayun guys, 3 months pa kaming huling nag-harvest dito yung sinorbi ko, and then ngayon nagbabalik na naman kami. Nagbabalik naman kami para harvestin naman tong mangga nila. So sobrang grateful nila kasi bago lang itong hinarvest, tapos ngayon meron na naman. Sobrang magaganda pa. Preparing for the shelter. I-prepare nila ang tapal para sa ulan. Inig mag-ulan, walay ka nang kuan kaayo. Wala kay hassle, kay mag-ulan man dyan no. Matukar yung mga high blood, mga kasapot diya. Kaya di na lagi tarong makatrabaho. Tayong surveyor, napakaganda si Marilyn. Marilyn yung pangalan niya. Titingnan niya yung mangga kung kagaya ba niya, malalaki, maganda at saka makinis. Ito po, tingnan niyo. Ito po, yung mangga dito. Wow! Malaki, malalaki, Day. Oh, ang laki. Parang ikaw. Ang laki ng pag-ibig ko sa kanya, kaso wala na. Sige. Tsaka ito dito. Ayan. Kung saan ba siya pang HK? Yes, ito ang HK. Saan yung pang quality? Pang quality. Nandun sa taas, hindi Nandun ako sa kataas. Walang pang quality dyan? wala, may quality naman dito. Ito. Tingnan mo, ayan. O, ayan. Kunin mo na yung papel. Ayan. Sige Lin, pungpungaling. Pungpungin mo para i-thumbnail na to ba nakakasap. Ay, ita! Ayun, ita. Pungpungon lang. Ano, ito bang nagpungpung? Gwapa kay Kaday. Tatanggalin natin. Tanggalin na to. Dito tayo. Mali ka dito. Oo. Ay, magdadala tayo So dyan, tingnan mo yan. Tingnan mo yan. Tingnan mo. Oh, ay. Wow, malaki. Ang laki, ang gaganda pa. So, ang ibig sabihin nito, patay tayo ngayon sa HK. Patay tayo so ayun guys, kapag maganda yung mangga, kami yung mahihirapan hindi naman mahihirapan, yung parang pagod na pagod magpain lang mangga. Kasi hindi mauubos kasi sobrang ganda. Lahat ay mapapasok talaga sa sa carton. Magaganda talaga siya. Maganda talagang mangga ito. Anong masasabi mo sa magaganda na? Ang masasabi ko lang, lahat ng magaganda ay mushroom. Sige Day, hugot for the day. Kailangan magbigay ka ng hugot para sa mga taong iniwan, umasa, nagmahal, and merong nagkatuluyan pero meron ding nagkahiwalayan. So anong masasabi mo? Hugot. Ang masasabi ko lang ay sana all. Sana all sa mga nagkatuluyan. Pero sa mga hindi nagkatuluyan, sana all pa rin. Kagaya namin. Sige, kagaya namin. Kagaya namin na. Single pa rin. Away bati. Hanggang ngayon, away pa rin. So ayun guys, ito pala yung namin guys, yung napakagandang piler namin, 'di ba? Yung mangga parang katulad niya, sobrang maganda. Gusto nyo? No. Magkano kilo yung benta mo nung Day? Ay, ang namin nito is 60. Kapag nasa puno is 60 plus. 60. Depende sa mangga. Depende kapag sa maganda, 60 plus. Kapag hindi naman masyadong maganda, 60 pa baba. 60 pa baba. Sige. Opo, way buti. Wala mo may paano, hindi natot yun. Ay, salamat ito ka. Pangutang na mong bidang niya, pinaskuhan di simple bayad. Didang uy. Ikaw? Ha? Bidang. Agad hanggang buto. Carmeling joke eh. Kuya kay Carmeling ako ba? Saan ka magpusto tilang? Asa man mo?
Ay, kanang mga, ito, 30 ang kilo. Dried. Hindi na rapat. Ikaw kaya matrapala dito. Ay, mamaya, makatos na. Santos oh. Kaya naman unom rendas mag patay akong load eh. Nangkuan yo, nangurot. Turot ng kabuwan eh. Di pa kami. Tanga bulan man nga load. Ya, di mo gamit. Ha? Wala ka ang tao nga ikaw Christian. Hindi, masimbol ko. Dira, ay, sige. Ay, di mo. Hindi pa din. Lupak mo yun. Lupak ka na? Wako gano'n yun. Ganun ka sa maknok. Lupak ka na nito. Bayikidos, Hanip tayong dalang Panginoon. Ano, kapag masimbol, di na ka masimbol. Kaya siya pala. Bulot. Kading ba? Namin nala pa din. Ang parang di ka tayo hindi dahil. Diyan ka kung dalang dyan. Ay, trako. Aman. Agay! Wala na naman. Magambat na siya. Tapat ang luwa. Basta, naka-jacket. Si Arjo, nalagay jacket na. Normal dito. Laban ayo sa sabon. Ay! Balik! Ano mo ka? Balik! Kung hindi ako mo dyan, Tol. pero gwapo yung tundag ko. Kay mo ni gamiton ba? Dagan ko lupak mo. Ma-stack man gud na, di na magamit. Tundag ko jud. Lupak na eh. Gwapo mong ko. Ma-stack og bidyahan ba niya. Wala tayo magamit kat ang gamit ka tundag ko nung kahon. Kato na lang kahon ng kuwag bidyahan. Lasag ng saan man? Ating sulitin ng gamot, nagsisilpi yan tatlo, kung hindi manato,
Dua na utaw. Yo, naik tadi macam bodoh. Anak mak dong. Ha? Ito. Pwede ba po? Duduan mo. Tiba, kasi gimana na ba? Oh, dito na lang. Kita ko eh. Kita mo tugon. Puro na kaputer, oray. Gambat daw saw-saw. Yun. Ha? Gambat saw-saw. So ayun na guys, pauwi na kami kasi tapos na kaming mag-harvest and then hindi siya tapos kasi lang kanang hindi namin naituloy kasi umulan. So ayun guys, I hope you enjoyed this video and sorry kung natagalan ako nag-upload kasi so na sobrang busy and then sana na-enjoy niyo tong video to and don't forget to like, share, and subscribe and hit the bell button to be notified for my upcoming YouTube video. Bye-bye!